Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng Chicharon Bulaklak. I-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng Chicharon Bulaklak. Itong Chicharon Bulaklak, nabili ko siya sa fresh market, 45 pesos, half kilo, kasi yung 1 kilo is 90. Ito, hinugasan ko na siya, hiniwa ko na rin siya. Lalagyan natin siya ng suka. Depende sa inyo kung ilang kutsara nyo siya lagyan. Lagyan rin siya ng asin, tali pang linis. Pero malinis na siya guys. Nabili ko siya sa market, malinis na siya. Gusto ko lang siyang linisin ulit. Ganito yung itsura ng Chicharon Bulaklak. Ito siya guys, hinugasan ko na siya ng tubig. Ilalagay ko lang siya dito. Lalagyan ko siya ng onion. Pakukuluan muna natin siya ng tubig. Pakukuluan muna natin to, tapos nilagyan ko siya ng luya. Yan. Depende sa inyo kung gaano siya karami. Lalagyan ko rin siya ng bawang. Kung meron kayong tanglad, pwede yun guys. Pwede nyo rin siyang lagyan para mabango siya. Pwede rin siyang lagyan ng bayleaves, kaso wala akong bayleaves. Pwede nyo rin siyang lagyan ng paminta. Lagyan natin siya ng asin.